Sunflower Tunnel, Angel Village at Carousel, atraksyon sa plaza ng Tarlac City. Ating pasyalan sa report. Sunflower Tunnels, Angel Village at Carousel. Ilan lang yan sa atraksyon ngayon sa plaza sa Tarlac City. Tiyak mabubusog ang mata at mawawalang pagod sa pagbisita sa Instant Poke Pasyalan. Favorite spots ng young at heart ng magkapatid na sina Ruby at Marisa, ang Angel Village na Filipino-inspired ang tema. Shooting in the eyes. Okay, dahil? Siyempre, parang at least kami mga displays, maraming puno. Kaya nung isang araw pumunta kami dito, nagpa-picture kami ng kapatid ko. Binabalik-balikan naman ng mga kabataan ng Sunflower Tunnel na picture perfect at Instagrammable. Bagamat artificial flowers lang ang mga nakadisplay sa lugar, feel na feel pa rin daw ang sunflower theme ng Poke Pasyalan. Free rides naman sa carousel ang handog ng lokal na pamahalaan sa mga chikiting. We are doing this so we will be attracting more tourists and in a way this will help the economy of Tarlac City. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.